Uy, nandiyan na pala kayo. Kamusta na kayo, guys? Para sa araw na to, actually, kakabili ko lang ng mga ingredients. Galing ko lang sa labas. At ito nga, hinahanda ko na yung mga lulutuin natin. Gagawa tayo ng isang dish na gustong-gusto ko rin. Gamit ang ox tripe o yung tuwalya ng baka. Welcome sa Panlasang Pinoy. Magluto naman tayo ng kalyos. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin para sa ating recipe. Makikita nyo rin yung buong recipe sa panlasangpinoy.com. Kaya kung handa na kayo, tara, umpisahan na natin. Eto, ready na tong ating ox tripe. Nalinis ko na tong mabuti. Kailangan lang natin tong hiwain. So, inihiwa ko lang ito ng medyo maliliit na peraso. Huwag naman yung sobrang liit, ha? So, mga ganitong peraso. Siguro mga 2 by 1 inch or inches, okay? Ganyan lang, ha? Hihiwain lang natin ito. At ilalagay ko na yan dito sa ating slow cooker. Yan. So, slow cook ko to para talagang sigurado tayo na maganda yung pagkakaluto. Yung tipong dahan-dahan para lumabas lahat ng lasa. Galing dito sa tripe at syempre, galing din dun sa isang ingredient natin, which is ito, yung paa ng baka. Nakahati na to sa gitna at nalinis na rin itong mabuti. So, hihiwain ko lang lahat ng mga tripe na nandito at sabay-sabay na nating ilagay lahat ng mga ingredients dito sa ating slow cooker. So guys, kung makikita ninyo, itong ginagamit ko ay yung tinatawag natin na honeycomb tripe. Ito yung pinaka-okay na klase na tripe na pwedeng gamitin natin dito sa ating kalyos. Yan, so ready na tong ating mga tripe. Akala nyo marami, no? Halos na puno na natin yung lalagyan. Pero mamaya mag-shrink yan. Kaya okay na okay lang tong dami na to. Yan. So ngayon okay na yung tripe natin. Ito naman yung paa ng baka. So nagbibigay ito ng lasa dahil kapag in-slow cook natin yung buto, kasama yung paa, syempre, no? Malasang malasa yan. At gusto din natin dito yung mga tendon, pati na rin yung ibang mga part dito, yung balat, etc. Dahil gelatinous yan. No? So ito yung gusto natin pagdating sa kalyos, yung maging gelatinous yung ating overall texture. Yan, siguro lalagay ko sa ilalim. Ngayon naman, naglalagay din tayo dito ng sibuyas. Hindi naman natin to kailangan hiwain ng maliliit. So wedges lang, okay na yan. At bawang din, syempre, no? Kakrush ko lang ng konti. Ayan, tapos meron tayo ditong bay leaves, no? O laurel leaves. Lalagyan din natin. Makakatulong to para makareduce nung hindi ka nais-nais na amoy ng tripe, pati na rin syempre ng paa. Although nalinis na natin mabuti yung paa ng baka pati yung tripe, syempre, di ba? Kapag niluluto natin yan, meron pa rin hindi ka nais-nais na amoy na lumalabas. Kaya itong dahon ng laurel, nako, magaling dyan sa pag-reduce ng amoy na yon. Maglalagay din tayo ng pamintang buo. Yan, ganyan lang kasimple yung mga ingredients. No? Actually guys, no, itong ginagawa natin na to, preparasyon pa lang to, ha? Kailangan lang natin palambutin mabuti yung tripe, pati yung paa ng baka. Once na lumabot na yung paa ng baka, pwede na natin tanggalin yung buto. At once na mangyari yan, saka pa lang natin lulutuin ito. Magigisa tayo ng iba't ibang mga sangkap at paghahalu-haluin natin. Para lang may idea kayo. Ngayon naman, kumuha lang ako ng beef broth. Ito yung ilalagay natin. Siyempre, pwede tayong gumamit ng tubig lang, no? Pero para sa akin, mas okay yung beef broth dahil may extra flavor na to na nabibigay. Yan, lalagay ko lang lahat ito. Yan, at pagkatapos ay mag-slow cook na tayo. So, ito kasing slow cooker, ang kagandahan dito, literal yung pangalan niya, no? Dahan-dahan niyang niluluto or niluluto niya sa mahinang apoy itong mga nilagay natin ng ingredients. Sa katunayan nga, no, lulutuin ko to ng 6 na oras hanggang 8 oras. Slow cooker naman to, so huwag kayong mag-alala, hindi to masusunog dahil nga napakahina ng temperature nito. Ang kagandahan kasi sa paggamit ng slow cooker sa pagluto ng mga ganitong parte ng baka, napapalambot itong mabuti at unti-unting nare-release o na-extract yung lasa nito. Isiset ko to sa high. Pwede natin itong i-prepare sa gabi para kinabukasan. Ready na tayo sa pagluto ng kalyos. So yan, naset ko na ng 6 hours ito. So importante dito, tiyaga lang talaga sa pag-aantay. Alam niyo yung kagandahan dyan, habang nag-aantay tayo, pwede pa tayo mag-prepare ng ibang mga ingredients sa mga ihahanda natin sa Pasko. Kung marami kayong lulutuin, pagbalik natin, malambot na yan.
So guys, kinabukasan na tong video na to pinabayaan ko lang tong mas slow cook ng 6 hours at ngayon ready na to. Papakita ko sa inyo kung ano itsura. Ito yung kagandahan kapag nagluluto tayo sa slow cooker. Kasi pwede nating iwanan at safe ito. So yan, at isa pang kagandahan sa pagluto sa low temperature, mas nare-retain ito yung moisture ng niluluto. Kaya mapapansin niyo hindi siya masyadong pangit ang itsura, kumbaga buong buo pa rin. Kuha tayo ng sample para makita niyo. So yan ganyan nakalambot yan. At yung mga buto nakikita nyo halos natatanggal na. Ito literally, natanggal na. So itatabi ko muna to. Tapos tatanggalin ko din lahat ng mga buto. Sisiguraduhin natin na tanggal natin yung mga buto. Yan yung paa ng baka, diba? Ganyan nakalambot yan. Tuloy lang natin yung pagluluto. Marami pa tayong kailangan gawin. Pero huwag kayong maglalagay. Sulit na sulit to. Ready na tayo para magisa. Magpapainit lang muna tayo dito ng olive oil. Konting olive oil lang kasi gagamit ako ng bacon. Mamaya kasi itong bacon, habang niluluto natin, lalabas yung fat dito. Kaya konting oil lang yung ating gagamitin. Itong bacon makakatulong para magpalasa. So, iiwain lang natin ito ng maninipis at maliliit na peraso. So, okay na itong bacon. Kung gusto nyo yung hiwain pa ng maliliit na peraso, please go ahead. Pero para sa akin, okay na to. Ito naman yung 2 peraso na chorizo de Bilbao. Pagdating naman sa chorizo, hinihiwa ko lang ito crosswise. Nang maninipis na peraso lang. Itong bacon at chorizo makakatulong na malaki para magbigay ng flavor dito sa ating lulutuin na kalyos. Yan, so okay na to. Maghihiwa na rin ako ng sibuyas. So gamit ko yung sibuyas na puti. Yan, okay na. Hintayin na lang natin na uminit itong mantika. Yan, tatanggalin ko lang yung takip dito. Dahil once magisa na natin itong mga ingredients na nahiwa na, unti-unti ko namang ilalagay yung sabaw. So unahin natin yung sabaw nitong napalambot na natin na tripe, pati na rin ng paa ng baka. Dahil malasang malasa rin yan. Ayaw natin ng sobrang sabaw na kalyos. Uunahin natin ilagay yung sabaw para sa ganun maluto at mag-evaporate. May iwan dyan yung flavor. So ayan, ilagay na muna natin itong mga na-prep nating sangkap. Lulutuin ko lang tong bacon hanggang maging crispy ng konti. Hindi naman yung sobra. Yan. Importante dito, kailangan lang nating i-spread o i-scatter sa lutuan para sabay-sabay itong naluluto at pantay-pantay rin. Habang nangyayari yan, eto, magda-dissect na tayo. Tatanggalin ko na yung buto dito sa paa ng baka para mamaya diretso na lang tayo sa paglagay. Dahil nga malambot na to, so madali na nating ipaghiwala yung buto, pati na rin yung mga cartilage at yung mga tendons ng baka. Siguro mas maganda kapag kutsara lang ang gagamitin ko dito. Mas madaling makontrol. Pero ito, buto na talaga. And guys, so kita niyo, di ba? Talagang natanggal na siya totally. So, hindi na tayo pinapahirapan. So, ganito lang gagawin natin. Siguraduhin lang natin na nahiwalay na lahat ng mga buto. Okay na yung buto kasi na-extract na rin natin yung lasa dyan nung nasa slow cook yan. So, pwede na natin i-discard yung buto. So, yan. Humihiwalay-hiwalay na to. So, tutuloy ko lang ang pagluto pa dito. Konti pa. Guys, itutuloy ko lang yung pagtanggal ng buto Tapos balikan natin ito kapag okay na. So ito, tutuloy lang natin yung pagluto sa bacon So nakikita ninyo, nagbabrown na ng unti-unti. Yun yung gusto nating mangyari. At na-extract na rin yung bacon fat, di ba, during the process. Kaya konti lang yung nilagay natin ng olive oil. So malasang malasa na yan, lalo na yung bacon fat. Ngayon naman, ilalagay na natin tong chorizo de Bilbao. Ihuli natin yung sibuyas Tutuloy ko lang ang pag-isa dito ng mga 2 minuto pa. So habang ginigisa natin, dumadagdag na yung flavor ng chorizo dito sa oil. Yan, so ilagay na rin natin itong sibuyas. Pwede kayong gumamit dito ng sibuyas na dilaw. So ang gamit ko puti. Kung talagang walang available, sige, kahit sibuyas na pula, okay na rin. Wala namang pagkakaiba yun Yung kulay lang. Matatabunan naman yung kulay nun mamaya ng sauce nito. Yan, so tuloy lang natin ang pag-isa. Dahil dito nakasalala yung flavor nitong ating kalyos. Kaya talagang nakafocus tayo dito sa pag-isa ngayon. Yan, mas maraming sibuyas, mas okay yan. At pagkatapos, ipe-prepare na natin yung susunod na ingredient na ilalagay ko. Gumagamit ako ng tomato paste. Pwede kayong gumamit ng tomato sauce dito. Pwede rin kayong maggisa ng sariwang kamatis. Basta ang importante,
tatanggalin muna natin yung balat ng kamatis. So, yan. Sabay na natin iluto. So guys, eto yung mga buto na natanggal ko. Yan, di ba? Marami-rami rin. So, ayaw nating ma-choke dito, di ba? Kaya hindi natin sila sinasama. Kumbaga, hanggat maaga, tanggalin na natin. Ngayon naman, ilalapit ko na tong ating slow cooker dahil sasandukin ko naman yung sauce o yung sabaw nito. So, yan. Okay na to. Mamaya na natin ilagay yung tripe ha, pati yung ibang mga piraso dito ng paa ng baka. Dahil sobrang lambot na yan eh. Ayaw na nating matunaw. Ganun siya kalambot actually talaga. Kapag nilagay natin matutunaw. Gusto lang nating malagay itong liquid para nang sa ganun, mapa-evaporate natin kagad at mapa-reduce. Dahil nandyan din yung lasa. So guys, eto na yung itsura niya na. Hindi ko pa ito lalagay. Gusto ko lang ipakita sa inyo. So yan na yun oh. Diba? Napaka-gelatinous na, napaka-lambot. Magta-try tayo ng isa. Ito yung tripe. Para makita ninyo. So, yun. Diba? Napaka-gooey. Literally, melt in your mouth. So, ito guys, maglalagay ako ng ground na paprika dito sa ating niluluto. Yan, magbibigay ito ng kulay at syempre ng flavor na rin. Tama-tama itong lutuin no, during mga weekend. Gusto ko itong gawin weekend kasi parang comfort food to sa akin. Medyo may konting effort sa pagluto. Pero ang kagandahan dito yung final result. Talagang okay na okay. So yan, pabayaan lang natin itong maluto hanggang sa mag-reduce na yung sauce sa kalahati. So gusto natin talagang maging thick yung sauce. Tapos maya pag nilagyan na natin itong mga pinalambot nating ingredients, nandyan na mag-uumpisa yung magic dyan. Yan, tapos titimplahan na lang natin. Nakita nyo naman, no? Parang spaghetti sauce lang yung consistency. Pero hindi, magkaiba ng lasa yan. Ito naman yung next, yung garbanzos o yung tinatawag na chickpea. Tapon lang natin yung tubig dun sa loob. Yan, so diretso na natin to dito. At ipiprep ko na yung bell pepper. So yan. So ilagay na natin tong bell peppers dito. Usually pulang bell pepper lang ang ginagamit ko. Dahil nakasanayan lang. Pero kayo, kung gusto nyo gumamit ng ibang kulay, okay din naman. Para lang din naman ang lasa yun. Yan, pabayaan lang natin itong maluto pa siguro mga 7 to 8 minutes. Tapos ililipat ko na yung ating mga tripes dito. At titimplahan na natin. Salt and ground black pepper lang ang panimpla dito. Yan, so okay na to. Ilipat na natin yung mga tripe. So yan, dadahan-dahanin lang natin. Yan. So yan, yan yung lahat ng mga tripe. Haluin lang natin. O, diba? Kapag pinagsama na natin lahat ng mga ingredients, yan na. Diba? Parang nagiging magic. Mas nagkakabuhay na yung dish. Sumukha na siyang kadyos talaga. Pabayaan lang nating maluto pa to ng mga 2 hanggang 3 minuto. Yung ground black pepper na ingredient actually, optional lang yan dahil nilagyan na natin to kanina ng buong paminta. So kahit asin lang na panimpla, okay na yan. At speaking of that, titikman ko muna to para alam ko kung gaano karaming asin ang ilalagay. Perfect na halos yung lasa. Konting-konting asin na lang. Kita nyo yan? O, diba? Ang ganda tingnan. Pwede nyo itong kainin as is lang. Pwede nyo ulam sa kanin, syempre. Or pwede ito with bruschetta. So, nasa sa inyo, napakaraming paraan ng pagkain dito. Yan. So, nilipat ko lang ito maya-maya sa isang serving bowl. Tapos, tikman na natin. Pwede rin tayo ditong mag-garnish ng parsley. Para naman may contrast, para, di ba, buhay yung kulay. Optional lang itong parsley, Ito na ang ating kalyos. Tara na, tikman na natin to. Ito, gusto ko yung nasa ibabaw. Ito yung honeycomb tripe. Grabe, ang lambot. Malasang malasa na siya. So lahat ng mga sinasabi kong magpapalasa nakatulong. Guys dun sa mga ngayon palang magluluto ng kalyos, tandaan ninyo na dapat isoserve natin ito ng mainit. Dahil kung hindi, mamumuo yan. Makikita ninyo mag-gelatin na yung sabaw nito. So, dapat mainit lagi ito kapag sineserve. Yan. Kapag nilagay nyo ito sa refrigerator, lalo yung mga leftover, makikita nyo magiging buong bloke yan.
Okay, matakot, okay lang yan. Kapag kakainin nyo na, iinit nyo lang sa microwave or initin ninyo direkta sa cooking pot. Okay na okay rin yan. Ito, pinagsamang tripe pati yung paa ng baka. Yung lasa na talagang napaka-comforting. Para kang nagpapahinga. Ganun yung pakaramdam ko eh. Actually, magpapahinga na ako pagkatapos ito. I-enjoy ko pa to. Kakanina natin. Yan. Tapos, mas okay to kung gusto nyo talaga ng lasa. Isabay niyo yung subo kasama ng chorizo. Yan. Dahil yung chorizo, di ba, flavorful yan. Ayos na ayos. Ito yung luma nating recipe. Nirecreate ko lang. Medyo matagal akong hindi nakagawa ng kalyos. Pero usually niluluto ko to sa weekend. At kung may bisita rin, syempre, di ba? Masarap gumawa ng kalyos. Ipapakain natin sa bisita. Yun. Kaya guys, sana kung hindi nyo pa nasubukan itong kalyos recipe ko, subukan ninyo para matikman ninyo kung gaano kasarap at gaano kalambot yung mga ingredients. Basta yun lang, ano? It's either gumamit kayo ng slow cooker or pwede kang gumamit ng pressure cooker din kung gusto ninyo. Para lang mapalambot. Pero I would suggest slow cooker na lang para talagang saktong-sakto yung lambot at moist pa rin. Hindi nawawala yung pagiging moist sa loob ng ating tripe. Ito din yung isa sa mga reason kung bakit nagigitong melt in your mouth, literally. Maraming salamat ulit sa walang sawa ninyong pagtangkilik sa Panlasang Pinoy. Sana subukan niyo itong recipe natin at mag-send lang kayo ng comment kung may feedback kayo tungkol doon sa niluto ninyong kalyos. And guys, huwag niyo kalimutang mag-comment din for questions at to say hi din. Okay? Maraming salamat ulit sa pag-load ng video na to. At huwag niyo kalimutang bumisita sa panlasangpinoy.com. Magkita-kita tayo ulit. Hanggang sa muli.